Yo! Mga Oragon, mga Beshi, mga bay natin dyan, kumusta po kayo? Welcome sa aking channel. Ngayong umaga po ay Arabic breakfast. Arabic breakfast, pagkain ng mga Arabo. Yun, kasi nandito tayo sa Middle East, kakain din tayo nito. So, tingnan nyo na lang, ha? So, ayan ang aking Arabic breakfast. At syempre, meron tayong tamis at ang pool. Syempre, meron tayong tea with milk, Lipton, baka naman. At mayroong si olive oil, ayan. Nilagyan ko na yan, pool na yan ng olive oil, pampalasa. So, let's start the breakfast. Siyempre, ang ating tablecloth. Rich man tayo, kaya ito ang ating tablecloth. Mga, papel. Okay. Start tayo ng Arabic breakfast. So, ayan. Start tayo ng ating Arabic breakfast. Bismillah. Ayan. Lang yan. Sausaw natin dito sa pool. Ito ang tinatawag ditong pool. Nilagyan ko ng olive oil para mas malasa. Dami! Arabic breakfast. Tamis. Full tamis. So, kain ako, ha. Meron tayong isang mug na tsaa. May gatas. Sarap. Babay mo na. Tama na yun.